Aloha guys! Welcome to my YouTube channel, our YouTube channel. Samahan niyo po ako, kakain tayo ng adobong chicken feet. Pasingtabi po sa mga taong hindi kumakain ng chicken feet. But for me, I really love it. One of my favorite food. Isaw. Kaya lang walang nagtitinda ng isaw dito yun. Parang kamay ko. Be, you still have the pipino? The cucumber you still have? The cucumber? No more? You eat it all? Yummy. Kahit ganito lang pagkain ko, guys. Every day I can eat like this.
Dapat nga nilagyan ko pala ito ng pineapple eh. Yung pineapple juice and pineapple chunk. Crab ka. Mas gusto ko pang kumain ng mga buto-buto than meat. Because yung taste niya nandoon sa buto. Yung meat wala nang taste. Ah, excuse me. Ang lambot pa ng ano ko, guys.
Mm. Baka mahaba na ang video. Thank you guys for watching. Mahalo much. Please like and comment down below, guys. May naalala pala ko, guys. Sabi sa akin, mas maganda raw panoorin yung mga nagda-dumpster ba yan? Sa mainland, guys, oo. Kasi doon, pag ayaw na nila ng gamit, tinatapon na nila. Dito kasi sa Hawaii, iba ang style nila dito. Hindi po pwede yung mga dumpsters dito, nilalagyan nila ng lock. Hindi yung pag especially sa mga company ganyan, nilalagyan nila ng lock, hindi po pwede na i-open. Kaya walang nagda-dumpster dito. Bawal. Not like doon sa States, sa mainland. They call that mainland. Marami nagda-dumpster talaga doon. Sa Hawaii, guys, wala. Kasi baka mamaya nahuli ka pa, magbabayad ka. Okay, guys. Bye, guys. Thank you for watching, and I just want to say thank you to all my subscribers. Aloha, mahalo, God bless. Sayonara. Adios.